For me, darling, just stop fighting. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead, Share, comment. Nandito ako ngayon sa Santa Rosa, Laguna. So, gumagala lang ako. Kasi kung dun sa kabila natin, pagpasok ng gate, yun kaagad, ay sinarado yung gate ko. Ah, yun na yung kabuyaw? Si Marian doon, Si? Marian, yung nakinainan mo. Ah, magkapit-bahay sila. Dati magkapit ba, tumipat dito. So, ibig sabihin, nangungupahan lang siya din doon. Kainitan mo. Minsan lang naman ako mainitan, ngayon lang.
Nagdala sila ng payong pala. Meron man akong ano dyan, panakip sa ulo. Ah, tapagod na ako. Hindi pa naman ang init. Ano nga? Bagoy, malayo bagoy. Oo. Iikot pa tayo ng isang mahaba. Mga cutie pie din ang mga bahay. Oh. See? Una ako, Tima, una ako. Hours later. Hi, Patrick! Ano? Kumusta ka? Kumusta ka? Saan kayo kita-kita? Diyan na sa ano, nabasa. Si Patrick! Kala ko bukas pa kayo. Yung buksan mo na. Ito ay patay mo yan. Wala. Dai, patay mo yan. Hindi ka nakakita na lang. Si Patricia ho. Ako Patricia ma. ho, yung makulit mga po na. Patricio! Yun, wala lang. Para Teka lang, ako na ba ipasok? Ano na gawin ko lang? Ay! Oo. Buhay pa yung dalawa. 24 na kalendary. Molido na eh, molido. Pagkakawa ka sa kanya. Huwag mo pa kayo na kayo. Pabangunin mo. Bangon ka daw, bangon. Pabangon na. Dahan-dahan ka. Dahan-dahan ka. Uy, ako man. Kamusta ko yung... Jimmy! Wala na. Jimmy! Halika dito. Tayo nga sa akin. Ay, nagutom. Naubos yung pagkain niya. Nagutom. Oo. Uraw, ayun o, wala nang laman yung pinggan niya. Nagutom. Hindi na naman matutuloy. Alisin mo na yung kamay mo, Kim. Ah, globe talaga. Mahina dito ang globe. Ang smart, ang malakas dito ang smart. Oo nga, bakla na siya. Baklang may anak. Si Paulo? Bakla ba? Kailan lang naman yan umamin sa taulan siya eh. Kailan mo lang nireview na ano siya, na baling. Oo. Matulog ka na, Chibi. Para pagpagising na, sa pagiging ka na. Eh, ilog na siya na ay. One eternity never to forget.
Kami ay pauwi na ng Manila kasama ng aking mga anak. Kami ay galing sa pagbisita ng aking biyenan dito sa Santa Rosa, Laguna, na nakatira sila sa Riverstone Village. Meron pa?